number 10. Ayan na po, number 15, maluwag. Tumira, in and out, rebound, nakuhuli nila ng blue. Ayan na po, 5 minutes na natitira. Tumira, nabulak po. Nakuha na number 30, tumatakbo. Ayan na po, number 73. Pasok! To number 10, score 65-53. Ayan na po, number 10. To number 35, nagagawa sa bola. Nakuha ng number 15, pumasok bumangga. Tumira, wala, nakuha ng sa Pico. 4 minutes and 36 seconds. 4 minutes and 33 seconds. Yan lang po natitira sa fourth quarter. Score pa natin, Amen, 65-53 all in blue. Semi-final na po tayo, twice to beat po. 10 second shot clock, ang blue. May intercept po ng blue. Ayan na po. Tumira, pasok! 4 minutes and 14 seconds. Number 73. May tawag si referee. 15. 4 minutes and 7 seconds na natitira sa fourth quarter. Score po natin 55 all in blue. Amen, 65.